Lumot. Lumot din. Yun, harap pa lang. Yun, ito na yung pangalawa. Baklasin natin naman. Nakakuha na ba yung ano doon? Driver? Flat? Wala doon sa bitana. Isa, anim, pito, walo. Yan guys, walo. Walong tornilyo yung tatanggalin nyo dito. Kaya walang ganito. Kaya mga sa loob. Kaya, ginagawa. Hinitin mo to.
Yung salpak.
21.3. Medyo na. Lumot. Kaya 19.6, 19.5. Okay na.